이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 누가복음 1장 26절부터 56절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos, aklat ng Lucas, chapter 1, verse 26 hanggang 56. 우리 한 절씩 교도하십시다. Salitan po nating basahin. 여섯째 달에 천사 가브리엘이 하나님의 보내심을 받아 갈릴리 나사렛이란 동네에 가서 Sa isang birheng nakatakdang ikasal sa isang lalaki na ang pangalan ay Jose mula sa sambahayan ni David. Ang pangalan ng birhen ay Maria. 그에게 들어가 이르되 은혜를 받은 자여 평안할지어다 주께서 너와 함께 하시도다 하니 Subalit siya'y lubhang naguluhan sa sinabing iyon at inisip niya sa kanyang sarili kung anong uri ng pagbati kaya ito. 천사가 이르되 마리아여 무서워하지 말라 네가 하나님께 은혜를 입었느니라 At ngayon, maglili ka sa iyong sinapupunan at magsisilang ka ng isang anak na lalaki at tatawagin mo siya sa pangalang Jesus. 그가 큰 자가 되고 지극히 높으신 이의 아들이라 일컬어질 것이요 주 하나님께서 그 조상 다윗의 왕위를 그에게 주시리니 Siya'y maghahari sa sambahayan ni Jacob magpakailanman at hindi magwawakas ang kanyang kaharian. 마리아가 천사에게 말하되 나는 남자를 알지 못하니 어찌 이 일이 있으리이까 At sumagot ang anghel sa kanya, bababa sa iyo ang Espiritu Santo at dililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan, kaya't ang batang banal ay tatawaging anak ng Diyos. 보라 내 친족 엘리사벳도 늙어서 아들을 배웠느니라 본래 임신하지 못한다고 알려진 이가 이미 6달이 되었나니 Sapagat sa Diyos ay walang salitang hindi mangyayari. 마리아가 이르되 주의 여종이오니 말씀대로 내게 이루어지이다 하며 천사가 떠나가니라 Nang mga araw na iyon ay tumilig si Maria at nagmadaling pumunta sa isang bayan ng Judea sa lupaing Maburol. 사가랴가 집에 들어가 엘리사벳에게 문안하니 Nang marinig ni Elizabeth ang bati ni Maria, gumalaw ang sanggol sa kanyang sinapupunan at napuno sa Elizabeth ng Espiritu Santo. 큰 소리로 불러 이르되 여자 중에 네가 복이 있으며 네 태중의 아이도 복이 있도다. Bakit nangyari ito sa akin na ako ay dapat dalawin ng ina ng aking Panginoon? 보라 네 문안하는 소리가 내 귀에 들릴 때에 아이가 내 복 중에서 기쁨으로 뛰놀았도다. Mapalad ang babaeng sumampalataya na matutupad ang mga bagay na sinabi sa kanya ng Panginoon. 마리아가 이르되 내 영혼이 주를 찬양하며 At nagagalak ang aking espiritu sa Diyos na aking tagapagligtas. 그의 여종의 비천함을 돌보셨음이라 보라 이제 후로는 만세의 나를 복이 있다 일컬으리로다. Sapagkat siya na makapangyarihan ay gumawa para sa akin ng mga dakilang bagay at banal ang kanyang pangalan. 긍휼하심이 두려워하는 자에게 대대로 이르는도다. Siya'y nagpakita ng lakas sa pamamagitan ng kanyang bisig. Pinagwatak-watak niya ang mga palalo sa mga haka na kanilang puso. 권세 있는 자를 그 위에서 내리치셨으며 비천한 자를 높이셨고 Ang mga gutom ay binusog niya ng mabubuting bagay at ang mayayaman ay pinaalis niya na walang dalang anuman. 그 종 이스라엘을 도우사 긍휼히 여기시고 기억하시되 Tulad na sinabi niya sa ating mga magulang, kay Abraham at sa kanyang binhi magpakailanman. 마리아가 석 달쯤 함께 있다가 집으로 돌아가니라. 아멘. Amen. 천사가 전한 예수님의 수태고지라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. At ngayon po ang mensaheng tatanggapin natin ay may pamagat ang pagpapahayag ng isang anghel tungkol sa pagbubuntis kay Jesus. 같은 복음서인데도 마태가 기록한 것과 마가가 기록한 것과 누가가 기록한 게 서로 다른 관점으로 기록되어 있습니다. At di na magkakatulad man ang nilalaman ng mga ebanghelyo ni Mateo, ni Marcos at ni Lucas, ngunit magkakaibang pananaw na makikita natin ito. 우리 사람도 어디에 관심을 두고 있느냐에 따라서 보는 게 달라집니다. Maging sa ating mga tao, kung saan nandun yung interes o pansin natin, ay mababasa dun yung pananaw natin. 신발 장사하는 이는 다른 사람들 보면 신발을 먼저 본다고 그래요. At halimbawa, sa isang may negosyo sa mga sapatos, yun yung una nilang naiisip o nakikita. 모자 장사하는 이는 모자를 먼저 보겠지요. Kung ang negosyo mo naman ay isang mga sombrero, tungkol din doon yung pananaw mo. 이 누가복음을 기록한 이 누가는 의사였습니다. 그래서 의사였던 누가는 의사의 관점으로 그리고 하나님의 관점으로 성육신하신 예수님에 대해서 사실적으로 기록을 합니다. Dito nga sa Ebanghelyo ni Lucas,
siya ay isang doktor, kung kaya't ang kanyang pagsusulat ng mga katotohanan tungkol sa pagkakatawang tao ni Jesus ay sa pananaw ng isang doktor at sa pananaw na mula sa Diyos. 그래서 의사 누가는 이 세부적으로 의사의 눈으로 세부적으로 잘 기록을 했어요. Kaya makikita natin dito na detalyado sa pananaw ng pagiging isang doktor ay doon na itinala niya yung patungkol kay Jesus. 그래서 예수님의 지혜와 키가 자라감에 따라서 하나님과 사람들에게 사랑스러워 가셨다는 말씀을 누가만 기록했어요. Si Lucas lamang ang nagsulat ng tungkol kay Jesus na sinabi siya ay lumaki sa karunungan at sa kanyang sapat na pangangatawan sa harapan ng Diyos at ng tao. 예수님이 12살 되셨을 때 성전에 가셔서 소년 예수님이 성전에서 했던 이런 일들에 관해서 누가복음만 기록하고 있어요. At sa ebanghelyo rin lamang ng Lucas natin mababasa ang nagsasabi na si Jesus nang siya'y 12 taong gulang ay nagpunta doon sa templo. 그 공생의 마지막 무렵에 예루살렘 성을 보시고 우신 내용도 게세마네 동산에서 기도하실 때 땀이 핏방울같이 흘러내렸다는 말씀도 누가복음에만 있어요. At maging ang mga talata nagsasabi na umiyak si Jesus nang masdan niya o tanawin niya ang Jerusalem at ang kanyang mga pawis ay parang mga patak ng dugo na siya'y nanalangin doon sa hardin ng Getsemani. Ito ay nakasulat lamang sa Ebanghelyo ni Lucas. 그래서 누가복음을 통해서 우리는 참 하나님이시자 참 사람이신 예수님을 잘 배울 수가 있습니다. Kaya mainam na matututunan o makikita natin sa aklat na ito na si Jesus ay tunay na Diyos at tunay na tao. 여러분도 말씀 받을 때 하나님의 말씀을 대할 때 하나님의 관점으로 말씀을 붙드시기를 바랍니다. Ganun din nawa tayo sa ating pagbasa o pag-aaral ng salita ng Diyos ay makita natin ito sa pananaw na mula sa Diyos. 내가 나의 주인된 관점으로 말씀을 받으면요 계속 잘못 받을 수밖에 없어요. Dahil kung tayo ay nakasentro sa sarili natin at tatanggap tayo ng salita ng Diyos, mali yung magiging pananaw natin dito. 그래서 오늘 첫 번째로 누가복음의 특징을 한번 살펴보십시다. Una sa lahat, tignan natin yung mga katangian ng Ebanghelyo ni Lucas. 특별히 누가복음은 가난한 사람, 소외된 사람, 낮고 천대받는 사람에 대한 이 관심이 많아요. At dito nga sa aklat ni Lucas, makikita natin yung malaking interes sa mga mahihirap, mga nasa laylayan ng lipunan o mabababang uri ng tao. 당시 유대 나라에서는 여자들과 어린 아이들은요, 이 사람 숫자에 들어가지 않았습니다. Lalo na sa panahon noon ng lipunan ng mga Hudyo, yung mga kababaihan o mga bata, sila ay hindi binibilang sa sinesensus ng mga tao. 그래서 인격적인 대접을 받지 못했어요. Kaya hindi sila halos ituring ng mga tao. 그런데 오늘 누가복음 우리 시작하면서 보세요. 세례 요한의 어머니 엘리사벳이나 예수님의 어머니 마리아의 이야기로 누가복음이 시작되잖아요. Ngunit dito sa pasimulang bahagi ng aklat ng Lucas, makikita natin yung kwento tungkol kay Elizabeth na nanay ni Juan Bautista at si Maria na naging ina ni Jesus. 그러면서 성전에서 이제 이 오랫동안 성전 주변을 이제 맴돌면서 그리스도의 탄생을 기다리는 안나 이야기가 누가복음에 기록되어 있어요. Dito rin naman ay mababasa natin yung kwento tungkol kay Ana na naghihintay doon sa pagsilang ni Jesus. 오직 하나 있는 아들을 잃어버린 나인성 과부의 이야기도 누가복음에 기록되어 있지요. Paging ang kwento tungkol sa isang balo na taga-Nain na nawala ng kanyang anak na nag-iisa. 이제 애물로 받은 드라크마를 잃어버렸는데 그 잃은 드라크마 하나를 찾는 여인의 이야기가 누가복음에만 기록되어 있어요. Dito lamang din sa aklat ng Lucas, nakatala yung kwento tungkol dun sa isang babae na naghahanap dun sa nawalang drachma. 그러면서 누가는요 여러 여인들이 자신들의 이 작은 소유로 예수님을 섬겼던 일과 예수께서 골고다로 끌려가실 때 제자들은 도망가고 없었지만 여인들은 따라가며 슬피 울었고 또 그 여인들이 부활의 첫 증인이 되었음을 증거합니다. Sa karagdagan, ipinatotoo din ng Ebanghelyo ni Lucas yung ilang mga kababaihan na naglingkod kay Jesus sa pamagitan ng mga ari-arian nila at
yung mga sumama sa kanya tungo doon sa Golgota at yung mga disipulo na nagsitakas at mga kababaihan din na nagsiiyak at naging mga unang patotoo na nakasaksi ng kanya muling pagkabuhay. 그러면서 누가복음은요, 믿는 성도의 기도와 성령의 역사하심을 의사의 눈으로, 과학자의 눈으로 사실적으로 잘 기록했어요. Kaya itong ang aklat ng Lucas, o ebanghelyo na ito, ay makikita nating makatotohanan nagtala ng mga panalangin, ng mga mananampalataya at ang paggawa ng banal na spirito. 그래서 예수님께서 공생애를 시작하시면서 세례 요한에게 세례 받으시고 기도하고 계셨음을 중요한 내용인데 누가만 밝히고 있어요. At yung mahalagang mga nilalaman katulad ng sa pampubliko ministeryo ni Jesus, siya ay nagpabautismo sa ilalim ni Juan Bautista at nanalangin siya, ito naging pasimula, ay nakatala lamang ito sa aklat ng Lucas. 그래서 예수님이 기도하시는 바로 그때 하늘이 열리고 성령이 비둘기처럼 강림하시더니 하늘로부터 너는 내 사랑하는 아들이라 내가 너를 기뻐하노라 하는 내용이 기록되어 있어요. At nakasulat din dito na nang panahon siya'y nababautismohan ay nabuksan ng kalangitan at bumababa ng Espiritu sa kanya, nakatulad ng isang kalapati at may tinig na nagsabi, ito ang aking anak na aking minamahal at ako'y nalulugod sa kanya. 오늘 본문 말씀에도요, 사가랴와 엘리사벳, 마리아 이런 사람들이 주시는 말씀 붙들고 기도하며 성령 충만함을 받고 그 말씀대로 응답받은 사람들 그 내용이 기록되어 있어요. Ganoon din naman sa mga talatang binasa natin ngayon, may ilang mga tao katulad ni Zacarias at Elizabeth, si Maria, na nanalangin silang may paghawak doon sa salita ng Diyos na ibinigay sa kanila. 그러면 오늘 우리도요, 말씀 받을 때 일반 보통 종교에 빠진 기독교인들이 말씀 대하는 태도는 우리가 멀리 해야 돼요. Sila ay napuno naman ng Espiritu tumanggap ng sagot. Kaya sa atin ngayon ay dapat na miwas tayo dun sa mga relihiyoso lamang na nangako sa salita ng Diyos. 이 사가랴나 엘리사벳이나 마리아나 이런 사람들이요, 주신 말씀 붙들고 기도하여 불가능이 가능케 되는 성령 충만의 축복을 받았던 내용들을 우리가 잘 봐야 돼요. Dapat na mainam nating makita dito na si Zacarias, Elizabeth, si Maria, sa kanilang paghawak sa salita ng Diyos at pananalangin, yung imposibilidad ay naging posible at andun yung kasagutan ng pagpuno ng Banal Espiritu na tinanggap nila. 여러분, 하나님도 말씀이시고 예수님도 말씀이 육신이 되어 오신 분입니다. Si Jesucristo ay ang salita mismo na nagkatawang tao. 그래서 우리가 예배 때 다윗처럼 주신 말씀 붙들고 주야로 묵상하면요, 이 마리아에게 있었던 이야기나 사가랴에게 있었던 얘기들이 이제 이 응답으로 오는 거예요. Kaya katulad ni David, sa tuwing may pagsamba tayo kung mga hawak at bubulayan ng salita ng Diyos araw at gabi, katulad ng mga kasagutan ni Zacarias, Elizabeth at Maria, yung tatanggapin din natin. 그래서 저나 여러분이요, 오늘 이 말씀을 붙들고 삼오늘 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도를 붙들고 기도하여 말씀 체험을 말씀 성취가 체험되는 성령의 사람 되시기를 바랍니다. Kaya nawa ay kayo sa pagtanggap niyo ng salita ng Diyos, maging mga tauhan kayo ng Espiritu ng Diyos na maranasan yung katuparan ng salita ng Diyos sa paghawak niyo sa 3 days at sa pananalangin. 그러면 두 번째로 가브리엘 천사를 통해서 하나님의 말씀이 전달되었어요. 예수님이 즉 이제 이 그리스도가 네 몸을 통해서 이 땅에 오실 것이다. 이 내용을 지금 하나님의 말씀으로 받았어요. At ikalawa, makikita natin yung anghel si Gabriel na nag-anunsyo tungkol dun sa pagbubuntis kay Jesus na sinabi niya sa pamamagitan ng katawan ni Maria ay ipaglilihi at panganak ng isang tagapagligtas. 누가가 기록한 내용 보세요. 가브리엘 천사가 제사장 사가랴에게 세례 요한의 수태를 알리고 수태된 지 이제 6개월이 지난 뒤의 일이었어요. Ito yung nangyari, 6 na buwan, matapos ng anghel si Gabriel ay nagsabi kay Zacarias na isang pari patungkol naman sa pagkakaroon niya rin ng anak na si Juan Bautista. 이 가브리엘 천사가 갈릴리 나사렛 아주 이름 없는 동네예요. 막 공부 많이 하고 이제 지리를 잘 아는 사람도요. 갈릴리는 알게 된 나사렛이라는 동네가 있냐?
그런 수준이었어요. 이 갈릴리 나사렛에 사는 마리아라는 처녀를 찾아왔습니다. At sa tagpo nga na ito, ay pumunta naman uli si Anghel Gabriel doon sa Nazareth sa Galilea. Ito ay hindi kilala na lugar o rural na kita nating pinuntahan ng anghel at kinatagpo si Maria. 아주 이름 없는 동네요. 저 깡시골, 지금으로 치면 저 뚜게가라에서도 저 멀리 이런 동네예요. Ito ay napakalayong probinsya na mas malayo pa yata sa Tuguegarao at hindi ito kilala. 내가 전에는 이제 라이반이라는 동네가 어디 있는지 몰랐어요. Noon, nang sinabing may Layba na lugar, hindi ko alam kung saan ito. 그런 동네에 살던 마리아는 당시에 가장 직업 중에 천한 직업 중에 하나인 목수, 카펜터 요셉과 약혼한 지극히 평범한 처녀였어요. At doon nga sa kahalintulad na lugar ay naroon itong si Maria na nakatakda ng ikasal sa kay Joseph na isang karpentero na may kinikilalang pinakamababang uri ng trabaho nung panahon na yon. 그때는 이제 약혼하고 1년 후에 결혼을 해요. Matapos yung kanilang tinatawag na engagement ay bibilang na 1 taon bago sila ikasal. 그래서 이 처녀 마리아는 그냥 요셉과 약혼한 상태에서 이제 가브리엘 천사를 만났어요. Nang panahon na nakatakda na silang ikasal, may kasunduan na, ay doon naman pumunta si Anghel Gabriel kay Maria. 이제 천사 가브리엘이 마리아에게 보라, 네가 잉태하여 아들을 낳으리니 그 이름을 예수라 하라. 그가 큰 자가 되고 지극히 높은 이의 아들이라 일컬어질 것이요. 이 말을 전했어요. At ang pinahayag ni Anghel Gabriel kay Maria, siya ay maglilihi at magsisilang ng isang batang lalaki, tatawagin niya itong Jesus. Siya ay magiging dakila at tatawagin itong anak ng kataas-taasan. 여러분, 가브리엘 천사가 제사장 사가랴에게 전한 소식도요. 나이 많아 이제 이 딸아들 아이 낳을 이것을 포기한 노 부부에게 아들을 낳을 것이니 이름을 요한이라 하라, 이런 말씀을 줬어요. Ito din ang mensahe ni Anghel Gabriel kay Zacarias na isang pari na sinabi niya sa mag-asawa na ito na matanda na magkakaroon sila ng anak at tatawagin itong Juan. 근데 그 말씀도 믿기 힘든 것인데요. 이 마리아에게 전한 말씀은 그것과 비교할 수 없을 정도의 놀라운 것이었어요. At itong balita nga na ito ay hindi nila mapaniwalaan, lalo't higit yung sinabi na mangyayari kay Maria. 어찌 처녀가 남자와 함께하지 않는 처녀가 아들을 낳게 되리라는 것이 그 말이 되는 일입니까? Na ang isang birhen ay maglili at manganganak ng isang bata, paano mangyayari yun? 그래서 마리아는 의심하면서요. 나는 남자를 알지 못합니다. 어떻게 임신할 수 있겠습니까? 하고 대답했어요. Kaya sumagot si Maria na may pag-aalinlangan, sinabi niya, ako isang birhen na hindi pa nakakilala ng sino mang lalaki. 근데 가브리엘 천사의 말을 잘 들어보세요. 대저 하나님의 모든 말씀은 능하심이 능치 못함이 없느니라 하고 말씀하셨어요. Ngunit tignan natin yung naging tugon ni Gabriel. Sabi niya, sapagkat sa Diyos ay walang salitang hindi mangyayari. 여기 하나님의 말씀의 핵심이 있습니다. Ito yung pinakasentro ng salita ng Diyos. 하나님은 곧 말씀이십니다. Ang salita ay ang Diyos mismo. 이 말씀으로 우주 만물을 창조하셨습니다. At ginawa niyang langit at lupa sa pamamagitan ng kanyang salita. 이 말씀이 마리아에게 임했습니다. At ang salita na ito ay dumating kay Maria. 마리아는 처녀인데 네가 잉태하여 아들을 낳을 것이다. 이름을 예수라 하라 그랬어요. Kaya kay Maria na isang birhen, sinabi na maglili siya at magsisilang ng isang lalaki, tatawagin niyang itong Jesus. 천사를 통해서 하나님은 마리아에게 하나님의 모든 말씀은 능치 못함이 없느니라 하고 말씀하셨어요. Kaya sinabi ng anghel, sapagkat sa Diyos ay walang salitang hindi mangyayari. 이때 마리아가 이제 고백을 합니다. 주의 여종이오니 말씀대로 내게 이루어지이다 하며 천사가 돌아가니라 그랬어요. At sinabi ni Maria, narito ako na alipin ng Panginoon, mangyari sa akin ang ayon sa iyong salita. Pagkatapos iniwan siya ng anghel. 여러분도 이제 하나님 말씀 받으면서 아멘하여 받으며 주의 종이오니 말씀하신 대로 내게 이루어질 줄로 믿습니다 하고 기도해야 돼요.
Kaya din sa pagtanggap natin ng salita ng Diyos, dapat tayong tumugon ng amen. At sabihin natin, ako'y alipin ng Panginoon, may mangyari sa akin ang ayon sa kanyang salitang ibinigay. At manalangin tayo. 이때 이제 세 번째로 마리아가 엘리사벳을 방문합니다. At ikatlo, ay bumisita si Maria kay Elizabeth. 왜냐하면 천사가 마리아에게 네 친척 엘리사벳도 늙어서 임신하지 못했지만 하나님이 그에게 잉태할 것을 말씀하셨고 지금 임신한 지 6개월이나 되었느니라 하고 말을 했어요. Dahil sinabi rin ng anghel kay Maria na ang kanyang kamag-anak na si Elizabeth, bagamat matanda na, ngayon ay nagbubuntis, may 6 na buwan na, at siya ay pumunta doon para ito'y tiyakin. 지금 믿지 못할 일인데 이 잉태한 지 벌써 6달이 되었다. 그래서 가서 확인해 보고 너도 믿음을 가지라는 거예요. Dahil ito hindi ka panipaniwala kung kaya sinabi niya, ito ng anghel sa kanya upang siya mismo ay tiyakin niya at masaksihan niya. 그러면서 대저 하나님의 말씀에는 능치 못하심이 없느니라고 선포한 거예요. At dun, pagkatapos nito ay sinabi niya sapagkat sa Diyos, walang salitang hindi mangyayari. 그 말씀에 이제 마리아가요, 주의 여종이니 말씀대로 내게 이루어지다라고 고백한 거예요. At pinayagan ni Maria na siya alipin ng Panginoon na mangyari sa kanya anumang sinalita nito sa kanya. 여러분 이제 약혼한 여자가 아직 결혼 안 했는데 아이를 뵀다 그러면요 돌에 맞아 죽음을 당할 위기가 바로 그거예요. At noon kung nakatakda ka ng ikasal at makita na ikaw ay nagdadalang tao, maaari kang batuhin hanggang mamatay. 그러나 마리아는 바로 주의 여종이라는 자신의 정체성, 하나님이 나의 주인이시여, 나는 하나님의 종이라는 이 정체성을 주신 말씀을 이제 붙들고 굳게 다졌어요. Ngunit matibay na pinanghawakan ni Maria yung salitang binigay sa kanya at yung pagkakilanlan niya na siya ay alipin ng Panginoon at ang Diyos ang Panginoon niya. 이제 놀라운 이 메시지를 전해 들은 마리아는요, 그 천사가 임신하였다고 말한 그 친척 엘리사벳을 이제 찾아가기로 합니다. Kaya si Maria na nakarinig ng kamangha-manghang mensahe na iyon ay pumunta at bumisita sa kanyang kamag-anak na si Elizabeth upang kumpirmahin nga yung sinabi ng anghel. 그러니까 엘리사벳도 친척이긴 하지만 멀리 떨어져 살아요. 그래서 거기까지 가려면 사흘길을 가야 돼요. At si Elizabeth, bagamat kamag-anak niya, ay nakatira sa napakalayo na may 3 araw ang iyong lalakbayin bago ka makarating doon. 그때는 차도 없고 또 마리아가 이 나귀를 탈 수 있는 입장도 아니고요. 그냥 걸어서 갔어요. Ni wala pang sasakyan noon o wala rin naman kakayahan si Maria na makasakay sa isang asno, kaya't naglakad lamang siya papunta doon. 근데 친척 엘리사벳을 찾아가 보니까요. 자신에게 들려준 메시지가 사실이구나 확인할 수 있었어요. At nang makita niya si Elizabeth, ay doon na kumpirma nga niya na totoo yung sinabi ng anghel na mensahe. 그때 엘리사벳이 성령으로 충만하여 말을 하기 시작합니다. At puno na banal na spirito ay nagsimulang magsalita si Elizabeth. 45절 보세요. 주께서 하신 말씀이 반드시 이루어지리라고 믿은 여자에게 복이 있도다 그러잖아요. At sa verse 45, sinabi niya mapalad ang babaeng sumampalataya na matutupad ang mga bagay na sinabi sa kanya ng Panginoon. 오늘 우리에게도 마찬가지예요. 주께서 내게 주신 말씀이 반드시 이루어지리라고 믿은 각 사람에게 복이 있도다 그 말이에요. Ganun din sa atin, tayo ay pinagpala kung andun yung pagsampalataya nating magaganap anumang sinabi ng Diyos sa atin. 오늘 이 기독교인들이요. 이 기본이 안 돼 있어요. Pero yung mga Kristiyano ngayon ay hindi talaga to nangyayari sa kanila. 이미 엘리사벳은 임신한 지 6개월이 되었습니다. Noon, 6 na buwan ng buntis si Elizabeth. 이제 갓 수태한 마리아와 엘리사벳이 만났을 때요. 44절에 보면 이 마리아 네가 문안하는 소리가 내 귀에 들릴 때 내 태중에 있는 내 아이가 복중에서 기쁨으로 뛰놀았도다라고 얘기하잖아요. Sa verse 44, sinabi ni Elizabeth, sapagkat ang tinig ng iyong pagbati ay aking natinig, gumalaw sa tuwa ang sanggol sa aking sinapupunan. 나는 잘 모르지만 임신 6개월이 되면 아이가 이제 태중에서 이렇게
움직인다고 그래요. Di ko man gaanong alam pero sabi nila pag nasa sinapupunan at may 6 na buwan na yung baby, ito ay gumagalaw-galaw na. 이게 성령의 역사하심으로 말미암아 태중의 요한이요 잉태된 예수님을 향해서 기뻐 뛴 내용들이 기록되어 있는 거예요. Ito nga ay nakasulat na sa tuwa ng bata ay gumalaw ito sa sinapupunan. 그러면서 오늘의 결론이요. 이제 구약과 신약이 만나는 그 시점에 이제 마리아가 찬양하는 내용이 46절, 56절에 기록되어 있습니다. Sa ating conclusion, sa mga talatang 46 hanggang 56, makikita natin yung awit ng papuri ni Maria na doon sa pagtatagpo ng luma at ng bagong tipan. 지금 엘리사벳은 구약의 마지막 선지자인 세례 요한을 임신하고 있어요. Si Elizabeth ay nagdadalang tao kay Juan na siyang maging huling propeta sa lumang tipan. 그 마리아는 모든 구약의 완성인 예수 그리스도를 임신하고 이제 신약 시대가 열리는 이 어마어마한 현장의 사람으로 이제 쓰임 받게 되는 거예요. Si Maria naman ay dakilang ginamit na magdalang tao sa Panginoong Jesus na siyang magiging kaganapan ng buong lumang tipan. Ito yung bagong pasimula ng bagong tipan. 이 마리아의 입에서 터져나온 찬송은요, 단순한 개인의 감사 고백이 아니었어요. Nung unay makikita natin, hindi lang ito pa sa salamat na kanyang pinahayag. 우리가 하나님의 말씀 붙들고 응답을 확인할 때, 감사하며 이제 찬양할 때요, 성령의 충만한 어마어마한 이 비밀이 열립니다. At sa ating pagsaksi dun sa mga bagay na naganap na ipinangako ng Diyos, andun yung ating pagsasaad ng ating mga pasasalamat. 여러분도 이제 자기가 처한 가난한 현실이나 어려움이나 이런저런 세상에 묶여 있으면요. 거기에 묶이면 일이 안 돼요. 그냥 거기에 종로로 달 수밖에 없어요. Pero kung ikaw ay nakatali sa iyong sitwasyon, sa kahirapan mo, o mga kaguluhan, ay hindi mo magagawa itong pagpupuri na ito, ikaw lamang ay maaalipin. 그러나 내게 주신 하나님의 말씀 붙들고 내가 노예로 팔려갔더라도요. 그 말씀 붙들고 묵상하면요. 요셉의 일이 일어나게 돼 있어요. Pero kahit na naging alipin ka, kung pinanghawakan mo yung salita ng Diyos, mangyayari sa iyo katulad na nangyari kay Joseph. 이 마리아가 잘못하면 만약 임신됐다면요. 이제 이 신랑 이 요셉과 전혀 상관이 없는 임신이 되기 때문에 이제 돌 맞아 죽을 위기에 처한 거예요. At kung masaksayan nga ng mga tao na nakatakdaan ay kasi si Maria at nagdadalang tao siya, maaaring andun yung pagbato sa kanya hanggang mamatay siya na panganib. 근데 이 잉태한 아이 예수님을 통해서 하나님이 행하신 일에 대한 이 애언적인 찬송이 마리아 입을 통해서 이제 터져 나옵니다. Ngunit mula sa mga bibig ni Maria, ipinahayag niya yung pasasalamat niya sa isang awit ng propesiya na ang Diyos ay may gagawin sa pamamagitan niya. 이 예수님이 태어나서 앞으로 이루어질 이 어마어마한 이 구원의 완성과 신약 시대에 이 열리는 것이요 선언되는 거예요. Dito ay makita natin yung propesiya ng kaganapan ng lumang tipan at panibagong simula ng bagong tipan. 당시 마리아는요 가난하지 신분도 비천하지 저 먼 갈릴리 이 나사렛에서 사는 여자였어요. Si Maria ay isa lamang mahirap, hindi siya kilala o hindi kinikilala, taga doon lamang siya sa bibliang lugar ng Nazareth sa Galilea. 그런데 그런 자기를 하나님이 특별히 돌보사 자신을 그리스도께서 강림하시는 통로로 삼아주시는 것을 찬양하지 않을 수 없는 거예요. Ngunit siya ay pinili ng Panginoon at ninalaga siya na magdala ng gawain ng Diyos, kung kaya't wala siya magawa kundi magpasalamat siya. 그로 말미암아 이 지구를 운행하시는 하나님의 이 구원 역사 속에 가장 귀하게 쓰임받게 되었음을요 감사하며 찬양한 거예요. Na andun yung pasasalamat at papupuri niya sa Diyos na siya ay mahalagang ginamit sa kasaysayan ng pagliligtas ng Diyos. 그래 얼른 봐도요 나중심 육신 중심으로 보면 지금 처녀가 잉태했다면요 돌에 맞아 죽을 수 있는 위기 상황이 온 거예요.
Ngunit kung sa makasariling pananaw o pangtaong pananaw, makikita natin na andun yung panganib na maaring batuhin siya hanggang mamatay. 근데 그 상황에서 하나님의 말씀 받고요. 하나님 중심으로 이 말씀 받아 최고 응답을 누리게 된 거예요. Ngunit sa sitwasyon man na iyon, ay andun yung pinakadakilang pagpapala na tinanggap niya. 그래서 영에 속한 자 되어 주신 말씀 마음의 중심으로 받아 붙들고 있으면요. 우리도 마리아처럼 찬양하지 않을 수 없는 응답이 와요. Na kung tayo rin naman ikabilang sa Espiritu, tumanggap tayo ng salita ng Diyos sa sentro ng puso natin, ay katulad ni Maria, makakapagpuri tayo sa Diyos. 제가 코로나 때 이제 한국에 들어오면서 모든 게 막혀 있었어요. Nung umuwi ako ng Korea dahil sa pandemya noon, lahat halos nahadlangan ako sa lahat ng bahagi. 살 집도 없지요. 은행에 부채도 많지요. 코로나 때문에 움직이지도 못하지요. 그냥 길이 없었어요. Wala akong bahay, marami akong utang sa bangko, at dahil pandemya, hindi ka rin makakilos, makalabas, wala akong magawa. 근데 주님이 주신 말씀 붙들고 전하는 일에 매진하며 이 오직 주님만 바라봤어요. Pero sinimula ako na panghawakan salita ng Diyos na binigay sa akin at ipahayag ito sa kung saan man ako suguin ng Diyos. 근데 묶여있던 모든 것들이 풀리고 해결되어지고 이제는 이제 내 집에서 이렇게 편안하게 잘 살며 여기 재택근무를 한국에서 하면서 사역은 필리핀 사역을 감당하며 전 세계적으로 이 메시지가 흘러나갈 수 있는 귀한 채널이 열리는 거예요. Unti-unti yung mga bagay na nahadlangan noon, unti-unti na sinulusyonan ng Panginoon, nagkaroon ako sariling tahanan, at ganun din yung kakayahan natin makapag-support sa mission sa Pilipinas, at dito nakakapag-upload tayo ng mga mahalagang mensahe kada linggo. 그래서 마리아의 찬양을 보면요. 그리스도를 통해 내가 나의 주인 되어 나 중심, 돈 중심, 높은 자리 중심으로 이 살았던 이 교만한 자를 흩으시고 내리치시는 하나님을 찬양하는 것을 볼 수 있습니다. Dito makikita natin yung pagpupuri ni Maria sa Diyos na siya yung nagpapangalan sa mga taong nakasentro sa kanilang sarili, sa pera o sa mataas na posisyon. 여러분이 아무리 어려운 데 있더라도 어려운 그곳에서 비천한 나를 높이시고 줄이는 나를 좋은 것으로 배불리시며 항상 함께 하시는 놀라운 역사를요. 우리가 체험하며 감사하고 찬양할 수 있는 거예요. At mararanasan din natin ang Panginoon sa mga mababa, siya ang nagtataas sa kanila, bumubusog sa kanila ng mabubuting mga bagay, at tulad ng kanyang mga lingkod na si Abraham ay patuloy na pinagpapala mga susunod na henerasyon. 그래서 여러분 오늘 이 말씀을 들으면서요. 말씀받아 이 응답하는 이런 놀라운 역사를 꼭 체험할 수 있게 되기를 바랍니다. At katulad nga ngayon yung kamangha-mangha na kasaysayan na pangyayari na to ay maranasan din natin. 잘 보면 이제 마리아도 이 다윗의 후손이요. 마리아와 약혼한 요셉도 다윗의 후손이에요. Titingnan natin si Maria at si Jose, sila ay kapwa galing sa libi ni David. 근데 나중에 보겠지만 마리아의 잉태된 사실을 알면서요. 요셉이 의로운 자라 그리스도 언약 붙든 사람이라 그 말이야. 가만히 끊고자 하되 밤에 천사로부터 이제 요셉 네 아내 마리아가 잉태한 사람은 다른 사람이 아니라 그리스도 예수님이시라고 말씀을 받아요. At makita rin natin dito na si Jose, isa rin siyang tinawag na matuwid na tao, at ng gabi kinatagpo siya muli ng anghel. Sinabi niya si Maria magdadalang tao, at ito ay si Kristo na kanyang ipagbubuntis. 그래서 요셉은 결혼한 후에 마리아를요 지극정성으로 모시며 그리스도께 오실 그 일에 자기의 모든 기능을 총동원해서 섬기며 붙들어주는 일에 쓰임 받았어요. Kaya si Jose ay ginamit din na kanyang pakasal si Maria, at lahat ng mga kakayahang binigay ng Diyos sa kanya ginamit para sa paghahanda sa pagsilang ng darating na sanggol. 특별히 마리아가 말씀 받고요.
이 대답, 이 고백, 주의 여종이오니 말씀대로 내게 이루어지이다. 이 고백이 여러분에게 계속 되어질 수 있게 되기를 바랍니다. Nawa katulad ng confession ni Maria, maging confession din natin to palagi na, Panginoon, ako'y iyong lingkod, ako'y iyong alipin, at mangyari nawa sa akin ang salita na binigay mo. 이게 말씀 받아 기도하며 성령의 충만함을 받는 바로 쉽고 간단한 지름길이에요. Ito yung madaling paraan na magkaroon tayo ng mga ebidensya ng pagpuno ng Banal na Espiritu sa ating pananalangin. 성경 66권이 완성되어서요. 교회를 통해 말씀하시는 하나님께서 믿는 우리 각 사람에게 응답받을 말씀을 그대로 주시는 거예요. At sa atin din naman ngayon na binigyan na ng ganap na 66 books ng Biblia, ay nangungusap ang Diyos sa ating simbahan sa pamamagitan ng kanyang salita para tumanggap tayo ng sagot mula sa mga ito. 그럼 말씀 받을 때 간절한 마음으로 이제 교회에 나와서 말씀 받고 아멘하여 붙들고 그 말씀대로 이루어지기를 위해 기도하는 여러분들을 통해서요. 응답이 그대로 오는 거예요. Na may taimtim na puso, andun yung ating pagsamo sa salita ng Diyos na panghawakan natin at maganap nawa ito sa atin, ipanalangin natin. 그래서 여러분 스스로 자신의 정체성을 잘 생각해 볼 수 있게 되기를 바랍니다. At isipin din natin lagi kung sino tayo, ano yung pagkakilanlan natin. 여러분 절대 묵히지 마세요. 나는 가난한 자다. 나는 못 배운 자다. 나는 뭐 별 볼 일이 없다. 이러면요. 가난에 묶이고 못 배운 데 묶이며 별 볼 일 없는 상황에 묶이는 거예요. At huwag tayong magpatali doon sa sinasabi natin mahirap tayo, hindi tayo nakapag-aral, o wala tayong anumang mabuting magagawa. 여러분은 내가 나의 주인이 아니에요. 내 삶의 주인은 나라고 생각하기 쉬운데 그게 아니라니까. Hindi rin kayo Panginoon ng sarili mo, kaya huwag mo nang isipin yun. 하나님이 나를 지으셨고 하나님이 나를 구원하셨고 하나님이 지금 나와 함께 계세요. Ang Diyos ang gumawa sa iyo, nagligtas sa iyo, at siyang kasama mo ngayon. 그래서 나의 정체성은 가난한 누구가 아니고 못난 누구가 아니라 하나님의 종 나예요. Kaya't ano na yung pagkakilala mo, hindi mahirap o walang pinag-aralan, ikaw ay alipin na ng Diyos. 예수 그리스도를 구주로 영접한 모든 사람은 하나님의 것이요 하나님의 자녀요 그리스도의 사람이 된 거예요. Lahat na nagsitanggap sa Panginoon Kristo ay mga anak na ng Diyos at mga tauhan na ni Kristo. 그러면 하나님께서 우리에게 주시는 말씀을요. 마리아와 같이 말씀을 받고 기도하는 게 가장 기본이요. 정상이에요. Kaya yung salita ng Diyos na binibigay sa atin yung paghawak natin dito, tulad ni Maria, ito yung pinakapangunahin sa lahat. 그래서 마리아처럼 주시는 말씀을 중심으로 오늘의 말씀, 오늘의 기도, 오늘의 전도를 붙들고 귀히 쓰임 받으시기를 주의 이름으로 축원합니다. Dalangin ko sa pangalan ng Panginoon, pinagpapala ko kayo na paghawakan niyo yung 3 days at katulad ni Maria, ito yung maging sentro ninyo. 기도하십시다. Dalangin tayo. 아버지 하나님, 귀한 말씀 주심을 감사합니다. Aming Diyos Ama, salamat po sa malagang mensahe binigay niyo sa amin. 동정녀 마리아가 천사를 통해서 임신하겠다는 이 말씀을 전해 들은 그 현장을 사실적으로 볼 수 있도록 축복하심을 감사합니다. Salamat sa pagpapala mo, makatotohanan namin makita yung tagpo na nangusap ang anghel kay Maria na siya ay magdadalang tao. 약혼한 여인이 다른 상황 속에 임신하였다면 돌 맞아 죽는 것이 당연한 상황인데 하나님의 말씀 받아 그 주의 여종이오니 말씀대로 내게 이루어지이다 고백했던 마리아의 상황을 저희들이 참 붙들 수 있도록 축복하심을 감사합니다. Salamat po sa pagpapala na makatotohanan din namin panghawakan yung confession ni Maria bagamat andun yung panganib na maaring batuhin siya hanggang mamatay siya, ngunit sumagot siya na siya ay alipin mo at mangyari nawa yung salitang ibinigay mo sa kanya. 우리의 모든 삶 속에서 마리아의 이 기본이 되어질 수 있도록 축복하여 주옵소서. Pagpalain niyo po kami, Panginoon, na mangyari din sa amin ang mga bagay na to. 감사하며 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Ito aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.